morning everyone. For today's vlog ay tuturo ko sa inyo kung paano ba natin maisisave yung mga audio effects from YouTube sa cellphone natin. But before that, let me teach you a few words, few Bicol words na ito-translate ko into Tagalog. The first one is maray na aga. Into Tagalog naman, magandang umaga. Another one is maray na udto. In Tagalog words naman, magandang tanghali. Next is maray na hapon. In Tagalog words naman, magandang hapon. The last one is maray na banggi. In Tagalog words naman, magandang gabi. So that's it. If you want to learn more Bicol language, please watch my daily videos na i-upload ko dito sa YouTube dahil marami pa akong Bicol words na ituturo sa inyo. But before that, please consider subscribe and like this video. And if you have any comment, please write your comment down there and I will review it sooner or later. Ang unang step na kailangan nating gawin, pumunta tayo dito sa YouTube. And then, pindutin natin itong search. At pwede mo nang i-search kung ano mo yung sound effects na gusto mo. For example, gusto ko ng Scary Ghost sound effects. Pipindutin ko lang to. And then, pwede ka nang mamili kung ano man yung gusto mo dyan. For example, gusto ko tong creepy crying ghost sound effects. So, pipindutin ko lang yan. And after that, pipindutin ko tong share. And then, copy link. Kapag na-copy mo na yung link, i-back mo na siya. And pumunta ka naman dito sa Google. Kapag nandito ka na, i-search mo naman yung Juice MP3. So, andito na siya kasi sinearch ko na siya kanina. Pipindutin ko na lang siya. Juice MP3. So, ito na siya, MP3 Juices. Pipindutin ko na lang siya. After that, may lalabas na search. Pindutin natin itong search. And then, paste. So, i-search na natin. Yan na yung link yung link na isinave natin kanina galing sa YouTube. I-search natin. And then, may lalabas dyan na download. So, i-download na natin siya. After that, may lalabas ulit dyan na download sa baba. I-download mo lang siya ulit. And after that, ito na siya. Naglo-loading na. Kapag natapos na yan, ibig sabihin, nakasave na siya. So, makikita na natin siya kapag na-save na. Pwede na nating i-back. And then, pwede na natin siyang hanapin dito sa files. Automatic, dito siya papasok sa audio. So, ito na siya.